Go. Pila mo pare mo. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala, aka Hugo. Alam niyo ba kung anong nangyari dito? Kakatapos ng Christmas party. Give it up for Charlie. Oh yeah! Set for iTunes. Set for ringtones. Sinatra, the opera, playing a blunt. Hugo, Hugo, I have again. Yes. Hey! Patako na naman. Gusto mo ba akong tirahin? Huwag naman. Ipasa mo dun kay Jimwell. Jimwell, magsalita ka naman, yo. Salita naman. Ipakilala mong yung sarili. Alam mo ba, sila, nagkutrentuhan, nagtatalingan, sinong mali. Ewan ko na lang, basta ako, dito ako lang. Tagay mo na, sir. Hoy, hey. Nami. Mataas na ang amats namin eh. Bugsame! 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 Baga, yeah, bebe. Ayan, lakas na pagsubok, pagsubok. Maraming rapo ang kinarpula sa akin ay nag-istima ang ganyan makabandang na parang laway ng tarantula. Basahin mong paratula. Gama ang slogan. Ako ang unang titira para mabomba ang bara. Kaya umakihaw ng tabagang alam para pinto hindi isasara. Mananatili tumbuka. Fubu jeans, fubu brand. Platinum na. Oh yeah. I could trip a refrain. Tell about my attitude that I'm differently from New York. A big pack of money and a big pack of weed. Hey, come on. Next time. Si Lloyd na naman. Darating na. Eto na. Oh yeah. Yo, man. Yo. Hey, you call me si gangsta. Now yung mga hustle. This is my answer to those motherfucking gangsta. You call us PTC. You all wanna be. You came from the Bupandala ng Fubu Brand Collection. Hoy, tayo mo. Wala na pare. Tapos na aking rap. Tapos na rap. Yeah. Ano mo ginawan ko? Gawin mo yan, ah. Bro. Ay, diba? Tol, ikaw ba yan? Tol. Ay, ikaw yan, Tol. Shot. Mommy took a bus route. Last she got a bus route. Everybody riding just like a bus route. Ano ba yun? Ano Well, married to the... Hi. Alam mo, ganun lang yun. Well, married to the city of working. Alam mo, share break mo. Hello. If you wanna be somebody, if you wanna go somewhere, you're gonna wake up and pay attention. Yay! Tagay. But nobody but me. Sayaw. Yung ganun. Sayaw! Okay lang. Sayaw. Sayaw. Yung ganun. Hey, tangina mo, Kenneth, isa kang peste. Nanay mo nagpakantot, binayaran 20. We're just laughing, man. Ano ba yan? Talagang video ba yan? Video, tagal na nga yun. Hindi ko nga talaga alam. Basta... Oh yeah! Ano na yun? Dahil... Lator is my life. Dutch wala ako, Dutch wala ako. Tayo lang. Okay na yun. Wait, chat na lang, pare. No. Ay, chairman nga wala. Ako lang kasama lang ako. Jimmy now. Jimmy is in the house. Not looking in the house. Shit, my lot, the motherfucking remix. Oh, is that your... Dogi kamandong, gido. Di. Ito, Yara mo dyan. Ay, go. Let's re-relax and load. Parang si Agamulak, ilalagay ko sa iyong ilong. Parang bulak na kahit pinapagulong. Wait mo na. Sira mo moment ko. Anto, moment of truth. Ba't kaya ganyan sila lahat? Ipopost Alam yan, mo ba? pre. Kung sino pa, ang gusto ko, wala na siya. Kaya ikaw na lang magsalita. Hoy, ba, ano ba sinasabi nyo? Ako naman ay
Walang sinasabi. Kasi Ivan. Nagsasalita siya. Sabi sa akin na siya nahulog sa buko. Ano ka ba? Iniyaak. Nilalakap. Dibi-dibi-di! DVD, Lupis in the house. Ano ka ba? Ang sabi Hey, mo. come on! Hey! Hey! What's that? Take it off! Back off! Back off! Give it up from Lupin! Dibi-dibi-di! Pakitang Pokemon. Go, yun. Let's added. Timing. Timing Load, overload. Ay. Love you guys. Love you, baby. Bayaw. Bayaw. Baby Bayaw girls. is in the house. Stay tuned, baby girls. I'm gonna have fun with you tomorrow.